Kain po tayo ng ating paboritong pinakbet. Ang pinakbet. Alam niyo po ba yung kantang yun? Bahay kubo kahit munti. Kain po tayo ng kalabasa. Pinakbet. Ayan, paborito po natin ang pinakbet yan. Gulay. Salamat sa bawat comment nyo, likes and share. Maraming salamat at titignan po natin ang ating mga dapat tignan sa ating mga comments. Maraming salamat sa Diyos at sa inyo pong lahat. Kain po tayo.